Hi guys and welcome back to my channel, and kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload ko. And ang ating video for today ay hindi siya rebonding tutorial, kung hindi mag-highlight tayo ng buhok. So ang buhok ng ating client ay hindi siya rebonded pero straight siya, natural siya na straight. Ang gusto ng color ng ating client ay yung highlight na hindi siya masyadong halata, at saka yung base natin na blonde na hindi rin siya dark. So imi-meet lang natin ang satisfaction ng ating client. By the way guys, disclaimer lang po, yung aking technique sa pag-highlight ay akin lang po at yun ang sinusunod ko. So before tayo mag-apply ng ating bleaching powder, and of course, i-section muna natin ang ating buhok ng ating client into 5 parts. Dalawa dito sa gilid at saka dalawa dito sa likod at saka isa doon sa top. So ang ating gagamitin na color or bleaching powder is itong Lightness, kasi nasubukan ko na ito. So maglalagay na lang tayo ng 3 scoop ng ating bleaching powder. By the way guys, if gusto nyong gumamit din ng bleaching powder na ganito, you can order it po sa Shopee. And of course, hahaluan natin ng developer yung ating bleaching powder na 6%, at ang ating proportion ay 1:1 lang po. And i-mix lang natin ng mabuti para ay mag-mix yung ating bleaching powder at saka yung ating neutral developer or oxidizing. So magsa-start na tayo dito sa likod, doon sa kalahati ng kanyang buhok. So ganyan nila lang guys kung ano ang ginagawa ko. Tapos yung ating ginagamit na paddle guys, since wala tayong paddle kasi nasira na, so ang ginagamit ko is mayroon akong yung magsaslice ka ng mga spices, mayroon ako niyan galing Germany, so hindi siya mabigat, so pwede siyang gamitin kung wala kayong paddle para hindi kayo mahirapan sa pag-a-apply ng bleaching powder. Again guys, disclaimer lang po ha, hindi po ako professional na gumagawa ng mga ganito, or ang aking sinusunod lang ay yung aking experience lang ito sa aking pag-highlight. At kung mayroon kayong mga ideas dyan, pakilapag naman po at pakituro naman sa akin para dagdag kaalaman na rin. And sa lahat ng mga nagko-comment sa kanilang mga ideas sa mga previous video ko, maraming salamat po sa pag-share nyo sa akin, at malaking tulong yun sa akin para ay dagdag kaalaman na rin. So by the way guys, kapag sa mga taong mag-DIY ng ganito, ang i-advise ko is wag nyong gawin na mag-DIY ng ganito, kasi napaka-danger po yung bleaching powder po, napaka-tapang po niya, so baka masunog yung mga anit nyo. So the best po na hindi na lang kayo mag-DIY, or kapag mayroon kayong kasama na marunong mag-a-apply, so why not po. Pero kung kayo lang po, so wag lang, ang advice ko lang ay wag na kayong mag-DIY, kasi napaka danger po ito bleaching powder, nakakasunog po talaga ito ng scalp.
And once again guys, sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. 3,000 na tayo ngayon and maraming salamat. Huwag kalimutang mag-comment sa mga saloobin nyo dyan and huwag kalimutan ding mag-share sa aking video and maraming salamat talaga from the bottom of my heart. So hindi ko na po ipapakita sa inyo guys yung kabuoang pag-a-apply, yung sa likod lang na yung second part niya at saka yun sa taas, kasi kapag ilalagay natin yung video masyado nang mahaba. So anyway, the same lang process nang yan doon sa taas at sa gilid guys. So hindi ko na ipinapakita sa inyo kasi masyado nang mataas. And sa lahat ng mga nagtatanong dyan, doon sa mga rebonding na after sa pag-a-apply daw ng straightening cream ay babanlawan ba daw? Of course po, banlawan. Katulad nito po, after nito hindi ko na pinapakita sa inyo ang pagbabanlaw. So kasi mataas na ang video. So dapat talaga kapag mag-a-apply kayo ng mga medicine like number 1 sa pagpaprocess, dapat banlawan talaga lahat. And of course guys, sa pag-highlight ay dapat na gumamit kayo ng teasing comb para ay may pantahi kayo sa buhok or may pan-section kayo na makakuha kayo ng manipis. So ang ating pag-section nito guys ay manipis lang para ay yung result ng kanyang highlight ay pinong-pino siya. Hindi ko naman masyadong manipis kasi ano na siya, hindi siya ma-identify. So yung katamtaman lang po. Sorry lang po. Sorry po sa aking Tagalog kasi hindi ako marunong mag-Tagalog at saka mag-explain, and the most important here is that mayroon kayong basic na information about sa mga gusto nyong malalaman sa pag-rebond at saka pag-highlight. So nandito na tayo sa taas. Mag-a-apply na tayo dito ng bleaching powder. And ganun pa rin guys ang ating ginagawa sa ating pagsusection, manipis pa rin. Tingnan natin later guys kung ano ang kalalabasan nito. Kayo na ang humusga guys. Like I said, yung ating client hindi niya gusto yung highlights na halata. So gusto niya yung ano lang, yung light lang. So ang ginagawa ko, hindi ko siya masyadong pinapaputi yung buhok ng bleaching powder. So by the way guys, na-process ko itong buhok na to sa pag-relieve ng ating bleaching powders ay na-process ko itong buhok na to for 35 minutes. I-check nyo lang always guys kung pumuti na ba yung buhok, dumilaw na ba yung buhok, at saka yun siya babanlawan ng tubig.
And siya nga pala guys, before ko makalimutan, may taong nagpapa-shoutout dito. Isa-shoutout natin nitong yung taong laging nanonood sa atin from RS Barbershop. Ayan, shoutout sa inyo dyan and maraming salamat sa always na panonood. So ito na guys, natapos ng ating pag-apply ng bleaching powder, and of course i-leave natin ito na 35 minutes, and after that check natin, at after that kung okay na, banlawan na natin. So ang ating color ay Blond na may shade na 7.0, at yung Blond natin na color ay hahaluan natin ng Developer na 6% lang po, para hindi siya masyadong halata yung buhok, kasi yan ang gusto ng ating customers. So ito na guys, after nating na-leave yung ating buhok ay binabanlawan na natin. So ito niya ang result niya, at ngayon ay magpo-proceed na tayo sa ating pagko-color. So sa ating pagko-color guys, hagorin natin ng mabuti para ay hindi tayo magka-back job later, para hindi yung buhok ng ating client ay hindi magkapatsi-patsi yung result. Mag-distribute kayo ng mabuti ng
color sa kanyang hair para ay hindi siya magpatsi-patsi. So, hindi ko na ipapakita sa inyo guys ang kabuuang pag-a-apply sa ating color kasi masyado nang mataas ang ating video. So, sa pag-color guys, importante na magsa-start dito sa bottom. At pagkatapos po ay ating imamassage yung buhok ng ating client para ay well distributed yung pagko-color natin. So, ito na guys ang ating final result ng ating pagha-highlight. Yung ating client hindi niya gusto yung dark na pagka-highlight. So, ito ang ating ginagawa sa kanya. So, ano ang masasabi nyo guys sa ating pagha-highlight? And comment down below kung nagustuhan nyo or hindi, or kung ano pa ang ikaka-unlad ng aking pagha-highlight. Please comment below po. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, please subscribe po, and thank you so much. God bless everyone.